Ayun. So good evening guys. Ngayon po ay first day of the month, Monday, uh, April 1, 2024. So lakas ng sipa ng ano ha, uh, Philippine markets natin. So medyo bumalik yung foreigners natin, lakas ng ano ha. Uh, opening pa lang natin kanina, 'di ba ako napansin niyo, uh, nag-up agad si PSE ng 0.6% sa bandang opening. Tapos uh, nag-close tayo is 1.1%. So very good, medyo malakas. Tapos uh, at the end of the day, medyo bumalik po yung uh, pasok ng foreigners natin kasi di ba nung long long holiday sa di ba so long weekends Thursday Friday wala tayong trading medyo naglabasan yung foreigners pero ngayon mapapansin mo meron tayong 464.45 million na net foreign buy kaya medyo marami sa mga big caps na stocks natin especially si DMC medyo nabuhay ulit yung kanilang mga uh, price action naman so mas maraming kumita ah uh, dito sa mga blue chips or big caps na stocks natin. Siyempre yung iba kagaya ni Aba. So medyo nagkaroon sila ng malakas na profit taking kasi sumipa naman siya ng 10% plus Friday. Okay? So ito po yung ating uh, after long holidays. Ayan. So happy, ano ba? Uh, tapos na Easter Sunday, di ba? Ayan. So tapos na yung Holy Week natin. So ito yung nangyari sa mga trending stocks natin. Nung nga po si DMC. So nung di ba? Akala ko wala na to kasi medyo na delay yung ano eh. Wala yung announcement pa rin naman ng dividends. Pero nag-up siya ulit ng 7.39%. So medyo bumalik yung foreigners natin sa kanya kasi meron siyang 94.07 million net foreign buy po itong si BMC naman natin. So mar marami nag-anticipate talaga sa ano, dividendo. Pati si SEC, di ba, medyo bumagsak yung price action pala niya kanina. Okay? Next si ABA, Okay. Dapat pala binenta ko na lahat ng ano. Ha. So, uh, nag-drop siya, negative 8.63%. At uh, meron siya, malit lang naman, negative, negative 2.69 million net foreign sales siya. So, more than 30 million yung pumasok sa kanya last week. Pero laki naman ng drain up niya after magkaroon na 2 million na net foreign selling lang sa kanya. So, nag-profit taking most likely yung, ano, yung mga holders natin. Kasi umaga pa lang si Aba naman, nag-drop siya, nung napasing ko siya, nag-drop siya kaagad ng 4 Percent. Tapos, uh, yun nga, siya na pala at the end of the day. So, ATN, uh, andito si ATN A. So, 0% to eh. Pero si ATN B, nag-up siya ng 4.89%. Ewan ko ba't pinag-usapan si, ano, si ATN uh, natin dito sa listahan naman. Pero si, alam ko, 0% yung galaw natin sa kanya. Tapos, uh, APX, ito, medyo pumitik. So, nag-up po siya ng 6.25%. Laki din ang bounce na ito. Ah negative 69.38k net foreign sell. Ayan, so medyo marami talagang maraming gumulaw na stocks, no? Ayan, so marami na kami sa PSE market. So CHP, ayan. So bumalik din. So hindi kaya related dito kay DMC ay yung spike at saka si CHP natin kasi nag expect din siya ng ano eh 7.46%. So baka magkaroon na ng ano ah, final price kaya itong si ano CHP natin. And then si Ionic so isa din sa mga uh, lagapak siya ngayon. So, nag-drop siya ng 5.38%. Pero meron siyang 157.54K net foreign buy dito sa market. So, medyo mix pala yung, ano, yung ng mga uh, trending stocks natin for today. Pero mas marami yung kumita sa mga big caps kasi nga medyo malakas yung ano, nag-up up yung ano, eh, index natin. So, mukhang natin bukas yung ano, 7000 level ng markets naman natin. Eh. So disclaimer guys, as usual sa mga bago dito sa channel natin, so yung ating uh, review is for education purposes lang po. So wag mo gagamitin ito as a reason para mag buy sell or hold ng stocks. Meron po kasi risk na involved naman. Ayan. So paalala natin 'yung disclaimer. At uh, due, due diligence lang po ako yung stocks 'yung uh, gusto mong bilhin naman. So medyo risky kasi 'yung ano trading sa uh, markets. Okay? So, follow mo din ako dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. As usual, subscribe ka lang po para updated ka dito sa mga reviews natin or kung gusto mo is join ka dito sa trading community naman natin para makita mo kung ano stocks yung mga binibili naman natin. Okay? So, doon sa mga nakasubscribe, maraming salamat po sa nanonood pa rin dito sa trading stocks. Ayan. So, hopefully may mga good news na tayo makita uh, kasi tapos na yung Uh, naglalabasan pa rin yung earnings eh. So, baka hanggang second week pa ng April. Company reviews, uh, yung mga sample trades natin, yung uh, basic indicators, at tapos yung mga fundamentals, yung mga risk management natin, plus yung ating uh, PSC, stock market studies. So, check na na po. So, nag ka ba over the long holidays or uh, nagnilay-nilay muna? So, ano ba? Itutuloy ba, itutuloy ba ang pag-invest, pag-trade sa PSE Or, ah uh, nakapag-isip-isip ng bagong source ng investment. Kasi si PSC ayaw mag-break sa ano eh, 7,000 levels naman natin. Okay? So follow mo din po ako dito sa ating Palawi Trader Crypto ko to. Subscribe ka para updated ka din sa mga Playground Games. Ang malakas ngayon si Crypto kasi uh, kahapon, 70k kahapon si ano hindi eh, ko lang napansin niya yun, pero si uh, Bitcoin is umabot siya ng 70k. Ayan, mamaya silipin natin. Hindi ko nakita yung ano eh yung uh, current price. At then follow mo din po ako sa mga social media dito po sa ating uh, Facebook account na Palapit Trader para updated ka po sa mga posts natin or dito sa ating uh, face Facebook page. Ayan, para updated ka sa mga uh, pinopost naman natin dito. So, buta ka pick yung mga articles natin sa local market dito sa US at uh, saka dito sa cryptos and then money earners yung mga side access po natin. Medyo mahina yung ano yung website ko pag holidays wala din masyadong nagbabasa. Ayan, so yun yung isa sa mga learnings natin dito sa websites natin. Okay? So tingnan natin yung summary muna ng index bago yung mga ibang uh, posts. So 6979.81. So 20 points something na lang, di ba? So mag-aano na tayo? Uh, 7k. So naka, nakakagulat siya kasi nag-drop tapos biglang gap up. So medyo ano erratic yung galaw ng market natin. So 1.1% uh, very good sa first day of April. Tapos uh, yung ating net foreign buy 464.45 million. So ang panalo dito is tatlo. So yung ating finance uh, nagap siya 1.51%. Holding firms uh, ito pinaka panalo, mga big caps pala no. 1.75% si GGS kaya marangkada na. Uh, property is 1.4% ang pinaka-kulelat dito is si Industrial. Sino ba stock yung ano, nagbagsakan dito? Pero mining and oil, okay pa rin siya. No? Kahit pumagsak si uh, SCC naman natin. Okay? So yun po yung mga nakita natin na summary ng market. Uh, Ayala, net income is up ng 32%. Yan, eh. paalala lang. Mga nagpapaalala si ano, DA Market Securities. Medyo pumitik din si, ano, si uh, properties kasi natin. Uh, foreign funds bought. So ito yung mga binili. Uh, BDO, East West, Metrobank, SLF, Mer Manila Water, SCC, EMI Monde, ACAGI, Alic Globetel, Converge, at saka si Dito. so yung merong emperador, oh. so nakabawi niya sa emperador, di ba? Meron siya ang cash dividend na 0.24 pesos per share. So malit lang, pero maganda sa kanya, nag-bounce nag yung ano eh, pinaka price action ni EMI naman natin. Alternergy subsidiary Science interconnection agreement with National Grid corporation. Ayan. Hopefully, maging maganda sa kanya. Pero parang hindi ata gumagalaw si Alter natin. Ito yung mga binenta ng foreigners. Uh, BPI Security Bank, ASNAP, CNPF, DNL, Jollibee, IMI, ABA. Ayan. So, kaya bumagsak. AREITS, FLI, MEG, ICT, Bloom. Ayan. Uh, Philippine Airlines registers net income 379 million. Makabawi niya ito to. Up by 92%. Eh, medyo bumawi na to. Pati si Cebu si Pacific, kung napansin nyo last week na uh, pahapyaw natin sa mga news, okay din yung kanyang earnings. Globe uh, claims to be the country's uh, leading telecom firms by having captured revenue market share of 54.7%. Okay, Costco. Uh, buys Co-families Katwira Hydroelectric Plant in Mindoro. Parang siya din naman yung may-ari niyan. Uh, Philippine Airlines, uh, okay. Alter, ayan, nag-drop siya. Negative 1 point. 32%. So, property, sabi ni ADA Market, uh, online trading. Uh, Philippines uh, property price correction is buying window. Ayan, so cheap daw yung valuation sa mga properties. Kasi with regards sa earnings, okay naman yung ano properties natin. FLI Bears Project launches in 2024. Okay, tapos share by box si Ali, uh, URC at saka si Costco. PLDT Wireless Arm Smart plans to further reduce its energy. Uh, FLI lands, LAN will launch four new projects nationwide. Okay, share by box. Yun nga yung tatlo. Uh, ano ba to? First year profitability kay SEP. Ayan, so meron po siyang kwento dito galing kay Mercado Barkada natin. Uh, there was no talk in the press release of SM getting representation on Crete's board para hindi naman pinansin si Crete natin. Okay? So the Philippines net external debt or the amount owed to foreign creditors skyrocketed by 69.3% na ng natin. Eh. Uh, SPNC starts Q2 in wildly different place. Tapos sa uh, Costco, okay, uh, parang hindi naman pinansin si Costco natin sa trading. Jollibee acquires 10% stake in automated coffee and tea dispenser firm. Butrista for $28 million. dollars. So may bagos ulit siya investments naman. Okay? So yun lang po yung mga na-post ko kaninang umaga. And then as usual guys, ayan, patalasas ulit yung mga bagos sa uh, channel natin na gusto sumali sa trading group. Open po yung ating uh, Patreon. Ha? So kung gusto po ng guide sa Philippine Market Trading Investing uh mga lectures meron po tayo dito sa ano sa Patreon natin, okay? So double check mo na lang. So biglang go yung ano ah uh, yung itsura ng PSE natin. So ito na siguro na. No? So baka ito naman na yung uh, inaantay natin na uh, breakout dito sa 7000 bukas kasi meron tayong gap up eh. So normally pag gap up uh, signs na bullishness, di ba? So wag lang mag-dhowj bukas yung galaw natin. Pero Mukhang on the way na siya na ano, gusto niya i-break yung ano, yung 7K natin. Tingnan natin kasi nakailan sabi na rin tayo na uh, gusto niya mag-breakout pero lagi naman siya umutog. Pero ngayon kasi ang ang kaibahan so yung iba uh, malalaki yung candle na nag-break sa 7K no, mga exact 7K. So next day is nag uh, nagano naman siya na close na inverted hammer. So ngayon medyo uh, solid yung candle natin. Malit lang siya pero solid siya 1.1%. Uh, di, pero meron siya net foreign buy na 464.45 million. Kaya maganda makita bukas, um, make or break siya. So, pero parang gusto niya talaga i-break, no? Kasi 1, 2, 3, 4, and then pang, pang limang attempt na niya dito sa 7,000. So baka nga, baka i-break niya. So meron tayong breakout ng konti sa RSI. And then may konting uh, bullishness yung sign na nakikita natin dito sa MACD formation naman. Hopefully, yan na yung ano, natin. So, based dito sa galaw, so, yung ating properties are rather um, uh, yung ating finance, diba, mataas. So, BDO 2.91%. Ali, laki talaga ng bansa. So, 3.1. Si uh, Metrobank, 1.61. URC, 2.75. Sa DMC. Pero siguro yung nagdala talaga DMC. 7% AC, lakas din, no? Oh. 3.52. SM, 1.85 at saka si Meralco 2.52. Ayan. So si plus pala nag-breakout ulit yung yung galaw. So sa big caps, ang medyo tinamaan is Converge. So nag-pullback si Converge natin, si Monday, yung mga runners natin last week. So sila na may nag-pullback, SEC. Ayan, 4%. Mukhang kakainin ni SEC yung ano, 10% na dividends natin. April 8 pa naman yung ano, pinaka-ex-date ni SEC naman natin. Okay? So, dito sa winners, tingnan natin yung winners. INEX, may volume, wala nang volume. Anap tayo may volume. Uh, DMC, so, 206 million. CHP, 33 million. Mukhang i-announce na yata yung, ano ah, yung final price ni CHP natin. Kaya siya makakalala. EPX, yan, winner, 6%. Si Tech, 5%. na buhay yung mga, ano natin Ha? natutulog. Si STI, oh, nag, ah, uh, ano, siya ng higher low, ah. So 5.19% uh, plus. So ito breakout din, no? Oh. hindi din itong si plus. 4.64 si byta 4%. Okay? 3.52. Si Bell Boy din si Bell, oh, 3.33. Nagred nga lang yung ano, yung candle na sa kanya. SSP, Mark, URC, and BDO. So dito sa losers, Apollo. So nalubog yung barko natin kay Apollo ah. Ayun oh, magkiat. Si Jerry minus -9% pero wala na, wala na namiyatang volume to. 850 pesos lang oh. So, isang trade lang. Test buy lang si Aba. So, yan, medyo tinamaan si Aba. 8.63 laki pala ng traded value. Ah, uh, Loto. Niyari kay Loto. Okay, pa-drop siya. Ah, uh, Ionix, yan 5% drop. SCC 4%. Sino pa? Converge 3% uh, BSC minus two, 2, si Monday 2.38. Okay. So yung mga winners natin last week sila naman yung uh, losers dito sa PSE market. Okay. Ayan, nawawala yung boses ko. Ayan. So tingin tayo dito sa global market. Ayan. Medyo ilang araw kasi tayo hindi sanay na ano, nag-vlog. So uh, mukhang okay mamaya. May gap up din sila. Oh. S&P futures 0.36. Uh, Doom futures 0.36. 27 and Nasdaq is 0.53. So mukhang okay siya. Nung last na trading days, okay pa rin siya. European markets, parang wala ngayon Hindi natin nakitang. Baka ito pa yung huling trade ng ano eh, European markets. Tapos dito sa Banang Asia, maliban kay Hong Kong, uh, the rest is okay naman. Ayan. Conducive yung, ano, yung trading natin dito sa, ano, sa, sa global markets po natin. So medyo okay siya. Pagdating sa crypto, ano, pullback na nagpo-pullback si, ano, si Bitcoin. Refresh natin. Okay, meron siyang pullback. 69.7K si Bitcoin, mataas pa rin. So halos 70K pa rin naman. Uh, Ethereum 3.5 and then si BNB is uh, nag-drop na sa 600, no? 585. So parang pullback, pullback yata dito sa, ano eh, sa cryptos natin. Marami tayo nakikita na uh, mapula yung kanilang mga galawan naman. Okay, so mukhang pullback day pagdating dito sa cryptocurrencies. So, balik tayo dito sa market. And then, pagsapan natin yung ating mga trending stocks. So, unayin natin si DMC. So, congrats sa mga hindi na shakeout. Grabe yung shakeout nito nung huli natin trading. No? Binalik din niya. Ayan. Bumalik lang siya dito sa bandang uh, taas. So, sabi nila yung, yung lumabas kay SEC, uh, pumunta dito kay DMC natin. So, 94.07 million in foreign buy. So, 7.39%. So, malakas yung anticipation ng ano ng pagkakaroon ng dividends dividendo kasi dito kay ano kay kay DMC natin kaya bumabalik yung ano yung sentiment natin so hopefully uh, malaman na natin most likely alam na alam na nila yan eh. so kung ganyan kalakas yung balik uh, after mag profit taking ng shakeout out pa si ano eh, si DMC natin so most likely may malapit na siguro dumating yung ano yung ex date nitong si DMC natin okay So okay ulit yung RSI plus uh, gusto niya mag-breakout na. No? Okay, gusto niya mag-breakout dito sa 12.3. So pinaka main resistance 52 weeks ay is halos dito sa 13 pesos naman. Ayan. So maganda tuloy yung ano, yung vibes natin dito kaya no? kay BMC natin. Okay, next um aba mga kaaba. Mga kaaba natin. Nabuhusan tayo dito kaya ano kay aba. Ayan. Kinain din niyan. So, tignan natin bukas uh, kung meron siya 2.69. So, di ba nung huli 37 million? Parang lumabas din siya, no? Kasi kung titignan mo yung volume naman nung pumasok nung uh, Wednesday. So, kasi laki din na lumabas. Hopefully, na-shake out na yung ano. Medyo na para tumuloy yung galaw natin. So, nag-resist siya dito. So, pinaka-resistance is 1.38. Um, Antay tayo bukas. Baka may retest tayo dito sa... ano bandang baba. So lagi ko na lang muna dito. Although ang, ang pinaka-trend niya intact pa rin naman siya. So kaya lang kasi medyo malaki yung ano eh yung nakita natin na uh, volume na lumabas. So baka maganap muna siya ng additional na support. So magre-retest tayo most likely dito sa 1.23 uh, bukas bukas naman ayan. So congrats na lang doon sa mga nakalabas ng ano nung Friday. Kasi kanina umaga, nag-up siya ng konti pero alam ko nag-close. Ah, nag-ano siya, most of the day is nasa negative, negative 4% itong si ABA natin. Eh. So, kailangan talaga mag ka pag na-reach yung, ano, yung TP natin. Eh. So, tingnan na lang natin for the few days. So, nag-resist ng malakas tong, ano, eh, tong candles natin dito. So, dito siya nagkaroon ng malakas na resistance naman. Okay? So, anyway, Then talaga, so kung hindi ka nag-take profits, mag ka ulit ng ano. Um, galaw ulit ni Aba kung mag-pullback. So hopefully hindi mabasag yung ano, 1.15%. Catalyst-wise, wala. Wala tayong catalyst. Wala tayong nabasa. Next, uh, ETN. ATM. Hindi ko lang ba nag Ito na naman kaya ang susunod na ano, PPT game. Kasi 0% siya. nag -ano ba to Trading hold ba? Ah, bumalik siya, no? So nag-gap down tapos bumalik yung price. So actually, okay naman yung ano, yung chart niya. Ay lang syempre gay nang babala natin. So mga penny stocks kasi to eh. So mag, mabilis yung galaw, uh, mabilis din mag-decide kung babagsak yung price action. Hindi siya gumalaw eh, pero si ATNB, pag tiningnan mo siya, gumalaw siya ng ano nag-up eh, siya ng 4%. Wala din mang balita kay uh, ATN natin. So sundan na lang natin yung ano, yung price action niya. So kung, kung meron nga lang siyang catalyst no sasabihin mo on the way sa breakout si ano eh si ATN talaga based sa uh, based dito sa price per action pero medyo mababa yung ano yung volume natin eh 1 1.7 million lang siya alam ko dito mga more than 10 million to eh tong nung nag-spike tayo dito na ano naglawan dito sa kanya okay nandiyan mukha na diyan pa rin naman siya kasi makita mo nung nag-red siya hindi naman ganoon kalaki yung ano lumabas ng volume unless unti-unti siyang uh, lumalos pero hindi siguro kasi 1 1.7 million lang naman yung ano yung sellers natin for today, okay? So overbought pa rin si ano si ATN. Walang catalyst pa, ah tapos uh, okay lahat ng <laughs> okay lahat na indicators niya. Kailangan make sure lang alam mo yung risk mo kasi penny stocks nga po si ano ATN natin. I-review natin syempre kasi kasama sa uh, training stocks. Okay? Next, uh APX, may balita ba dito? wala akong nahukay na balita kay ano eh. APX pero malakas yung SIPA so 6.29% uh, negative 64.38k net foreign sell naman siya okay so ngayon on the way siya dito sa resistance 2.79 galing ng ano niya no nakailang rally na to si ano dalawa na no isa dito nag siya tapos nag-drop tapos nag-up so hopefully mabut siya dito sa bandang taas natin. Catalyst nga, wala tayong... O, oh, mining days na ngayon. Kasi April na, di ba? April, May, June, lumalakas yung ano, eh, mga minero natin. So, tingnan natin. Hopefully, pakit na siya. So, okay na yung RSI niya. Nag-recover na rin pala yung, ano, yung RSI natin. Above 50 and then medyo bullish din yung sign ng ano, MACD formation natin. Okay? So, yun nga lang malakas na resistance to. Kasi nag-breakdown, noon tapos Um, siguro kailangan niya mga gantong volume din. No? Tama. Mga 10 million na volume siguro pwede na mag-touch dito sa ano, 2.8, 2.79 na resistance. Okay? So meron siyang sideways channel dito na binubo at mukhang sagad na yung, ano, yung price action ni APX. Okay? Next. Um, CHP. So napansin nyo din, sabay na pumitik si ano, breakout pala si ano, CHP natin. Ayan. So, congrats dun sa mga malalakas yung loob. Mula sa support is, malibawa dito yung entry. 18% na rin yung binigay niya. Ano, so, CHP. So, congrats dun sa malalakas yung loob. Kala ko wala na rin to eh. Kasi, hindi na natin naririnig yung ano niya eh. Yung bentahan. Bilihan sa kabintahan dito kay CHP. Pero, suddenly, nag-break So, nag-up siya 7.46%. And exacto, halos para sila ng galaw. 7% din itong CDMC si natin. So nag pa rin yung mga asama natin kung ano yung price. Wala din po akong alam. So congrats na lang. Uh, hopefully mataas sa uh, 2 pesos yung kanyang uh, fair value kasi si PLC, ano man nangyari kay PLC na. So na-stack na tayo dito kasi ito naman na yung pinaka fair value. So ano yung, ano yung delay sa kanya ni DMC natin? Yun yung magiging basis natin. Kung mataas siya, syempre magagap -up, up yung price natin sa kanya. Ayan. So, wala pa rin man nakakaalam po yung price unless meron nang alam yung mga insiders natin kasi pinipitik na naman yung price ya. Pero mas maliit yung volume niya, no? As uh, compared dito last time. Ayan. So, tingnan natin. Hopefully, mabreak yung ano, 2.22. and next natin is 2.4. Yung pinaka-next na level. So, technical-wise, ano po to? Sideways. Kasi may ano siya eh, lower low. O, breakout na pala to. May breakout na yung ano price action natin. Okay? So anyway, good luck sa mga mayro si HP. And then lastly, si Ionix. So nangain si Ionix natin ng trap 5.38%, uh, 157K net foreign buy. Pero medyo broken yung trend natin. Ayan. So, na-break na yung trend natin kay, ano, kay Ionix natin. Kala ko pa naman naabot ah, dito sa ano, in the short term sa so 1.5. So, ngayon maganap siya ng support uh, MA100, 1.16. May pinaka-support natin. Nauntog na rin siya dito. So, ito din yung pinakamalakas na resistance ni Ionix. Okay, so nag-ano pala siya. Oh. Meron siyang divergence last time na. Ayan, bearish. So, wait na lang ulit sa tamang entry para kay uh, Ionix. Pero ngayon, bukas is uh, siguro maghanap ko siya ulit ng support malapit pa dito sa 1.16 level naman. Okay? So, yun lang po yung ating uh, trading stocks for today pero very good at least yung mga big caps natin uh, may bumagsak pero mas marami naman yung uh, nag-rebound for today's trading natin. And then, uh, ang maganda sa kanya net foreign buy and then on the way tayo sa breakout sa 7K ulit. So, malay mo kasi 20 points na lang eh. 20 points something, di ba? Bago tayo uh, mag-breakout dito sa 7K level. Okay? So, interesting ko anong gagalawin ni PSC bukas naman. Okay? So ilan mo na yung ating review for today. As usual, please don't forget to subscribe dito po sa channel natin. Join ka sa group guys ha. So tama-tama April 1 cycle natin sa one month diba? So join ka lang dito kung sumo. Crypto ko to. Follow mo na lang Facebook account, Facebook page. Budagi Pink Money Earners, Twitter and Patreon sa mga gusto ng guys sa Philippine Market Trading Investing. Sali lang po kayo sa Patreon channel naman natin. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Kita pa ulit tayo bukas.